Hi guys, good afternoon. Napakalakas ng hangin dito at syempre ito si Tabi. Nakaabang lang siya dito sa aking tabi. Tabi. Anyway, today nga pala ay syempre ang ating part 2 nung nakaraan kasi hindi kinasya yung sobrang lengthy. Kaya hindi ko na muna ginawa at pinagsama. Ngayon, ang gagawin natin ay yung pagre-repot sa ating adenium na pina-air dry natin 2 days ago. Now I'm here. Feels good. At ayun na nga, kumuha lang ako ng kawa na malaki sa loob para dito ko ilalagay yung mga ingredients na gagamitin natin. Well, first off, kuhain natin yung aking panukat ng liters para may measurement tayo ng units na mga ilalagay natin. Tapos, ayun, ito nga pala ay 1/4 ng 7-in-1 garden soil natin. Meron yang bulok na ipa, merong carbonized rice hull, may loam soil, may pupo ng kalabaw, may vermicast, at hindi ko maalala yung isa right now, pero ipopost ko na lang. Tapos ito, isang part din ng purong carbonized rice hull at isang part ng bulok na ipa. Bulok na ipa yung ilalagay ko guys hindi fresh na ipa. Bakit? Syempre, ayun nga, based dun sa pinagbilhan namin itong garden mix na to, tsaka ng yung bilhan ko rin ng adenium, hindi advisable gumamit ng fresh na ipa kasi mainit siya sa ugat ng halaman kasi hindi pa siya nagproproseso para ma-decompose at hindi pa siya ready to eat kumbaga ng ugat ng halaman. Well, that's it. Ngayon, imimix ko siya ng mabuti. Dito ko na lang imimix kasi hinahangin siya. Well, as you can see, ito na yung kanyang consistency or itsura. Very nice. Next na gagawin natin ay, syempre kukunin natin tong ating in-air dry na adenium. Ouch! Yan. At saka ang ating biniling pots sa Super 99. Ito yung binili nating pot sa Super 99. Lalagay lang natin dito muna. 25 pesos lang ang bili ko dito. Ganda malaki-laki na siya. Inang, wait lang, yes, nagbablog eh. Yes, my darling baby. Yan, si I JC love you muna. very much. And again, as you can see, nilipat ko yung pwesto kasi nililipad sa taas yung ating mga gamit. Well, aalisin ko muna yung presyo kasi nakakahiya naman, may presyo pa. 25 pesos ko to nabili. Wait lang tanggalin ko lang. At sa nakikita nyo, diba, hindi pa siya butas talaga. So, tatanggalin muna natin tong butas niya. Wala stick ko. Ayun. Tatanggalin ko. At saka, syempre, gusto ko kasi well-draining siya. So, meron tayong soldering iron dito ng Best Guard. Nasa 160 plus yata bili namin ito sa Super 99. Sasaksak ko lang siya. Tapos, gagawa tayo ng butas. Like that. Medyo matagal pala to, Labs, ha? Antay mo muna. Hindi mo na kailangan mag-high pag may Paiinitin pala muna natin. Putek, 1 hour. Ang tagal na. Hindi pa mainit. So, iluluto muna natin. Wow. And we'll be right back. Well, ayan na nga. Mainit na. Kailangan na lang natin itusok ng ganyan. O, diba? Butas na. Actually, may butas naman siya. Kaya lang, hindi siya madaling matanggal. Ayun. Lagyan ko lang siya ng mga ano dito. Yan. Para maging well-draining siya.
Gusto ko well draining kasi. Dahil sa adenium, ayaw niya ng masyadong basa. Ano din kasi siya eh. Meron siyang characteristics ng ay nabasag. May characteristics siya ng cactus. So, ayun. Alright. And we're back. May butas na lahat. Ayan, okay naman na yan. Satisfied naman na ako dyan. Lahat sila okay na. At ito pala, hindi ko pa natatanggal yung ano niya. Dadalawa lang kasi yung butas na meron eh. Ayusin ko muna. Ayan, okay na yan. May dalawang malaking butas at saka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na maliliit na butas. Para lang sa draining purposes. Okay na silang lahat. Ngayon naman, ilalagay na natin yung soil mixture. So, we're going to dig it here. Lagay natin dyan sa ilalim. At ayan, konting halang yung nailagay na natin. Gagawa ulit ako ng soil mixture ko. Ayan, mag-mix ulit tayo. So, ayun. Unahin na muna natin tong golden dragon. Ayusin natin siya, ganyan. Saka natin tabunan. Hindi natin pupunuin, ganyan lang. And then next, natin ilalagay ay Surian Jandra. Yarn. Yeah. Triple red. Gagawa ulit ako. Next, si Chantra. Ganyan lang. Kaso gusto yung soil mix. Gawa ulit tayo ng soil mix. And last but not the least, ang ating love in a fallen city. Oops. Actually, binungkal ko ulit yung mga to. Tapos nilagyan ko ng powderized rabbit poop para pampataba na rin ng lupa. Ayusin ko na lang, dagdagan ko na lang ng konting lupa pa. Well, that's it for today. Na-repot na natin ng ating 5 biniling adeniums. Tabi! Thank you guys for spending your time with me in this repotting session. Kita niyo yan? Ang ganda. Well, bago natin i-finale ang ating araw, i-sprayan muna natin ng Titane ang ating pinagtaniman. Para syempre iwas tayo root rot at fungal infection. Yan. Para walang tumubong kabuti o mga fungus dyan. Hindi natin yan gusto kasi ayaw yan ng adenium. Alright, punasan lang natin. At syempre, sprayan natin ng tubig. Ito na rin yung dilig natin. Hindi naman kailangan madami. Pero dahil fast draining naman to, okay lang naman na magdilig tayo. Alright, that's it for today. Thank you! If you like this video, please give it a thumbs up. At syempre, kung meron pa kayong maisasuggest on how to properly take care of our adenium plants, just leave your comments down below. And Tabi! Yung ka dyan! And that's it for today. Uy, guys, ano nga pala? Tabi, ito ka nga!
Oh, dito ka na lang. Oh, gusto mo naman eh. Pasikat ka naman. Oh, dito. Ayun nga pala guys. Yung tira ko dito ng soil mix ay lalagyan ko na lang ng pumice para pwede ko rin gamitin sa pag-repot ng black velvet alocasia. Buyers, see you on my next vlog. Now I'm here. Feels good.